My dearest sister baby, today as I am writing this letter with a heavy heart, I am reminded of the countless moments we shared, the memories we built, and the love that bonded us so deeply. From the moment you came into this world, you were not just my sister but also my joy and my responsibility. I remember holding your tiny hands, guiding you as you took your first steps, and making sure you were safe and happy. Watching you grow was one of my life's greatest blessings. I took pride in being there for you, through every scrape and fall, every tear and triumph. Life was not always kind to us, and we went through so many challenges together. We had our share of fights, disagreements, and misunderstandings, some of them loud, others quiet and painful. But no argument could ever erase how much you meant to me. Through the ups and downs, you were always an irreplaceable part of my life. The hardships we endured only made our bond stronger, and every moment, even the difficult ones, reminded me of how deeply I loved and valued you. Now, as I grapple with the painful reality of your passing, I am overwhelmed by a mix of sorrow and gratitude. Sorrow because I will never again hear your voice or see your smile. Gratitude because I had the privilege of loving you and being loved by you. Though death has taken you from this world, it can never take away the bond we share. You will live on in my heart, in my memories, and in the love that will never fade. May you rest in peace, my beloved sister, in the loving embrace of God. I pray for your peaceful journey home to Him, where there is no pain, no hardship, and only eternal joy. Though I must say goodbye for now, you will never be forgotten. Your memory will live on forever, and you will always be loved. With all my love, your Deco Ermi. Maring baby, nakakalungkot isipin na hindi na tayo magkikita ulit at hindi ko na maririnig ang malakas mong tawa. Wala nang babati sa akin tuwing birthday mo para sabihing happy birthday sa ating dalawa. Wala na rin magbibigay sa akin taon-taon ng palaspas. Maraming salamat sa lahat ng pinagsamahan natin
na hindi ko makakalimutan, lalo na nung itinutulak natin yung honor mo sa gitna ng baha. Kilala ka bilang masungit na tao, pero hindi mo ako sinusungitan. Salamat sa alaala mong kaldero na pinaukitan mo pa ng pangalan ko. 3 tayo noon, Bebeng Lino, Bebeng Elmo at Bebang. Pero ngayon ay pareho nyo na akong iniwan at di ko man lang nakita ang mga katawan nyo. Gayunpaman alam kong masaya ka na sa piling ang Poong May Kapal at ni Paring Elmo. Salamat sa lahat-lahat. Mahal ka namin, Your Maring Bebang. So sad kasi nawalan kami ng isang tunay na kaibigan na talagang ipaglalaban ka no matter what. Basta, nasa tama ka. Pag binabalikan ko ang happy moments natin, tumutulo luha ko. Sobrang saya pag tayo ay magkakasama. Pag sinasabi mo sa amin na extend ulit ang bakasyon mo, sasabihin namin sa iyo, diyan ka na tumira, sasabayan mo naman ng tawa. Iyon palang extension mo. Ay hindi na tayo magkikita. Ang video call mamiss at hahanap-hanapin ko. Pag magkausap na tayo, sasabihin mo naman ay inaantok. Kana madinig lang ang mga boses namin. Hanggang mapahaba ang kwentuhan. Ang pag-aalala mo, pag-aasikaso, at gusto namin ang ginagawa mo. Kahit napapagod ka, sobrang spoiled, ika nga. Paano namin makakalimutan ang isang patriing na katulad mo? Mahal na mahal ka namin. Patriing, you're always on our heart and in our mind forever. Maraming salamat kaibigan na naging kapuso, kapatid at kapamilya. Eternal rest my friend. Your friend, Nida Makapinlak. Nana Bebe, kaming lahat dito ay nabigla at nalungkot sa balita na tuluyan mo na kaming iniwanan. Bagamat masakit para sa amin ang iyong pagpanaw, ay hindi maaalis sa aming alaala ang masasayang samahan natin, lalo na sa grupo nating Pragane. Lalo na nung tayo ay nagkasiyahan nung birthday ni Lucena.
Naalala ko lang noong pag-uwi natin. Bumubuhos ang malakas na ulan sabay nasiraan ang iyong sasakyan. At para maiuwi natin, ay sama-sama tayong nagtulak. Nalaglag pa nga sa tubig ang cake na bitbit natin. Humahagakak ang ating tawanan. At pagdating naman sa kasiyahan, tuwing gaganapin sa inyong bahay, ay lalagyan mo nga ng tubig ang iyong swimming pool upang tayo ay mag-swimming ang sama-sama. Kasabay ang kainan gayon din ang tawanan na nangingibabaw ang iyong halakhak. Halos nga ang ating tropa ay sunod-sunod na nagdiriwang ng kaarawan tuwing buwan ng Agosto at ikaw ang may sabi na tayo ay mag-iikutan sa tuwing may magbe-birthday. Kapag mahal na araw naman ay sama-sama tayong bumabasa ng pasyon. Ito pa ang isa sa aking naalala nung bago ka umalis papuntang Canada, na pag-uwi mo ay magmamanawag tayo. Sabi mo pa nga ay Edna, asikasuhin mo ang lakad natin sa Manawag. Baunin mo Nana Bebe ang masasayang alaala natin. Si Lord lang ang nakakaalam ng lahat, pahiram lang sa atin ang ating buhay. Alam namin na nasa piling ka na ni Lord ngayon. Dalangin ko ang kapayapaan ng iyong buhay at puno ng kagalakan. Magkasama na kayo ng Mama Elmo. Gabayan mo ang mga anak at mga apo mo. Hanggang sa muli nating pagkikita, Edna. Ate B, you are truly a wonderful woman. Consistent to what you say and do, you walk the talk. We will always remember how amazing she was. Salamat sa pagbabahagi ng iyong buhay kasaysayan bilang anak, may bahay, ina, at ina na naging ina at ama sa pagtataguyod ng iyong mga anak. Oras mo man o hindi pa, ay tiyak masaya ka na at nasa maayos naman na ang kalagayan ng iyong mga anak, lalo na kay Bunso. Sa iyong apostolado, ang pagiging OLMCP BEC Treasurer ay labis ang biyaya at tulong pinansyal na naiambag mo. Muli, Ate Baby ay maraming salamat po sa biyaya ng pagkakaibigan na parang ina na din kita. Paalala, huwag mo po sungitan si Lord oras na magkita na kayo. Ate B, love ka ni Lord. P.S. Kasama ka na sa daily rosary prayer ko ng mga sumakabilang buhay na rest in peace. Ate B, hindi ka namin malilimutan. Ate Maris Afable. Paalam na Bebe. Masasabi kong mahabang panahon ang ating pinagsamahan. Maraming masasayang alaala na masarap balikan. Una na ang pagiging mong isang mabuting amo. Noong ako ay dalaga, nagimo akong mananahi at ikaw ang naging daan upang makilala ko si Runing na aking naging kabiyak. Lagi mo binibiro ang mga manliligaw ng iyong mga mananahi kung ano ang gusto namin. Gaya nga ng aruro na binibili ni Runing upang ibigay sa akin gaya ng iyong bilin sa kanya. Sa paglipas ng panahon, nang ako'y may asawa na, lalong lumalim ang samahang ito. Nagitayo, magkakatropa na magkukumare. Ikaw ang ulo ng ating samahan na tinawag mong Pragane. Ang ating bawat lakad ay puno ng kasiyahan, kantahan at biruan na walang humpay. Isa na nga dito ay ang birthday ng Insong Sena, kung saan ay bumuhos ang napakalakas na ulan na may kasamang kulog at kidlat. At habang sinasagupa natin ang malakas na ulan, ay biglang tumirik ang owner, kung kaya't sama-sama nating itinulak ito
hanggang sa inyong bahay. Sa tapat naman ng simbahan ay biglang nahulog sa kalsada ang cake na ating binili. Sa kabila ng pagod, ay di natin ito alintana, nandun pa din ang tawanan at harutan sa mga nangyaring ito kahit basang-basa tayo sa ulan. Isang pangyayari pa na napakasarap balikan ay ang pagsisimba natin sa Manaoag, kung saan ay binusog mo kaming lahat sa napakadaming pagkain na iyong daladala. Tumuloy pa tayo noon na mag-swimming at doon nga ay umandar ang iyong kapilyahan nang makita mong nakalawit ang strap ng bra ni Kumareng Edna. Di natin siya tinigilan noon hanggang sa hindi natin iyon naaalis at sa huli ay pinagpasapasahan pa natin. Puno ng kasiyahan ang mga panahong iyon. Tuwing sasapit din ang mahal na araw, ay di pwedeng maputol ang basahan ng pasyon. Lagi mo sinasabi sa akin na dagul babasa na tayo. Kapag Pasko naman ay nangangaroling din tayo. Para sa mga hindi ka lubos na kilala, nasasabi nila na masungit at strikta ka. Oo, ikaw ay matampuhin, sumpungin at tupakin. Subalit sa kabila nito, ako'y humahanga sa iyong kabaitan, pagkamasipag at matulungin sa kapwa. Ilan lamang sa mga napakadaming masasayang pinagsamahan natin ang aking nabanggit. Katropang Pragane, kaibigan kumare, masakit man sa amin na ika'y lumisan na sa mundong ibabaw, subalit sa kabila nito ay kasama mo na ngayon ang Ama sa kanyang tahanan na iyo na ding tahanan magpakailanman. Muli ang presensya mo lamang ang nawala, subalit ang mga alaala na ating pinagsamahan ay mananatili sa aming mga puso at isipan. Maraming salamat sa lahat, aking kaibigan. Rest in peace, Nana Bebe. Leonie. Thank you.